Hey, what's up guys? Ako nga pala si JC Great at welcome back na naman para sa isa na naman video. Tayo nga, muling nagbabalik na naman tayo sa Photoshop Challenge. So, yung nakaraan si Chris yung inedit natin. Ngayon naman ay si James Robin. At ngayon nga, itatransform naman natin siya to lion. At ito yun. Save na natin yan. At nakapili na rin ako ng ilalagay natin na transformation niya. At ito yon. Ito. So, save it. So, let's get started. So, yan na siya. At medyo palakayan natin ng konti. Yan. At itong lion. So, ang unang gagawin natin ay itong patch tool. At isa-select natin itong mukha ng lion. At ipapatong natin dun sa mukha ni James Robin. Alright? So, select mo lang. Yan. And then, paste mo. At isasakto natin sa mukha ni James Robin. Wait lang. Dapat medyo malaki. Medyo malaki. Yan. Yan. Tapos, copy mo. Paste natin dito. At isasakto natin sa face ni James Robin. Nakasalamin pa talaga. Nako. Paano natin ito gagawin? Yan. So, i-warp natin. Isakto natin sa kanyang mukha. Ayan. Yan yung bibig. Ito yung bibig. So, dito muna tayo mag-focus sa bibig. So, yan. Duplicate natin to. At change natin yung ano niya to pwede rin tong multiply or overlay or hard. So, ito yung nagbagay at multiply. So, i-ano natin to. I-mas na natin siya. Ayan o. Nice. Itong bibig. Nice. Papa James. Ayos. Siyempre. Nice. Bagay na bagay. At sa mata. Wait lang. Saktong-sakto kay James Robin. Wait lang. At syempre yung bibig ni James Robin. Papalitawin natin yan. Ayan o. Ayos ba? Bibig ni James Robin. At yung mata, iabol natin ngayon yung mata. Yan. Warp natin. At isasakta natin dun sa salamin. Yan. So, imas natin yung mata. Ayan o. Tapos, lagyan din natin ng buhok dito sa taas. Para magmukhang
Leon na talaga si Papa James. Nice. Yan. Buhok. Ayan. Ayos ba? At wait lang. Para magmukhang realistic talaga. Darken. Yan, darken. Sakto ba? Parang di bagay yung darken. Parang darken talaga or multiply. Hindi darken nga. Ayan. Normal natin to. Para magmukhang nice, Papa James. At ayan. At pose. At ayun guys, finishing touches na lang para mas magmukhang astig talaga ang pagkakalayon niya. Mukhang layon niya at yan. Konting contrast lang. Nice. At lalagyan natin ng konting effect. Yan o. James Robin. Konting effect. At sana yan. Bigyan natin ng konting dating. Crop natin.
At ayun nga, tapos na ang ating pag-finishing touch-up at ito ang kanyang before and after. Ito yung kanina at ito yung kinalabasan. Tadaan! At ayun nga, dito ko na tinatapos ng video na to. At katulad nga ng dati, ipapost ko to sa aking fan page at comment mo lang doon kung fail ba or win tong pagka-edit ko sa picture ni Papa James. At maraming salamat sa panonood at kung nag-enjoy ka sa video na to, please mag-leave ka lang dyan ng like and comment at na-appreciate ko naman yon. At magkita tayo ulit sa susunod na video. Alright? Bye-bye! I can see you without your disguise.